Oy, bato! Yo, Wardzo! Maing gabi mga angkol ug mga auntie at syempre sa ating mga pamangkin. Tugutin na sab ko ninyo na mga sa tagkatahuran nining mga orasaha mga kabisyo, no? Hello po, magandang gabi po sa ating lahat. Ayan, parang iring. Ayan, na kompleto, no? Of course, ito naman po ang ating programa sa ating last 4 nights ng ating programang Totoy na Love. Ayan, sa mga nakikinig ngayon, no? Of course, ikaw, Col, ikaw, auntie, no? Magsama-sama tayo ng 4 na gabi na lang para sa ating programang ito, no? Totoy na Love. At habang maaga pa, mas maganda siguro na tayo magpapaalam kasi ayoko naman na malalaman mo lang na biglang nawala ng yung Uncle Totoy na parang bula. Diba? At least kahit pa paano, may idea ka kung bakit nawala ang iyong uncle. Ayan, no? Of course, huwag kayong mamamblema, huwag kayong, siyempre, don't be sad kung baga, no? Siyempre, wala na yung uncle, di na mo katutoy. Wala nang mulusi sa inyong kigol. Pero kahit pa paano, of course, for my 15 years sa radyo, ayan, dito po sa buong Metro at Mega Manila, nagsimula po tayo sa Yes FM hanggang nagiging nasa Love Radio tayo. Ayun, ikaw, sumusubaybay ka pa rin sa akin, no? Daghan kayong salamat sa imong pagtutoy. Kahit ganun lang, no? 15 years lang tayo nagkasama-sama siguro. Nawala siguro ako dun sa Yes FM, hinahanap mo ako sa Love Radio at natuntun mo ako ngayon. Ayun, ito yung gabi natin na pagsasama. Pero di bale, okay lang yan, no? Malipay ka ba? Natutuwa ka ba, Col? Na mawawala na tayo sa ere? Ayaw. Sige lang, no? Ano bang rason, Col? Siguro sa 4 nating gabing pagsasama-sama, magkakaroon kayo ng idea, no? Ikaw, Col, ikaw, auntie, at saka sa ating mga pamangkin na mga masugin nating tagapakinig sa programa natin. Siguro sa mga ganitong oras, makakasama natin yung mga driver natin, no? Ayun, habang nasa biyahe, mga Grab, taxi driver, mga modern jeep, sa bus driver, mga pasahero, sa UV Express pala, no? Taxi. At sa mga trailer truck na bumabiyahe sa may Rojas Boulevard. Pero di bali, kung mawawala man ang iyong Uncle Totoy sa oras na to, kahit papano, nagkaroon tayo ng tatak tutoy sa iyong puso at sa inyong isipan nyo. At lalo na, Col, sa imuhang alimpatakan. Yawards, Anyways, good evening. At ikaw, matanong lang kita, Col, ha? Ikaw na nakikinig ngayon, nakatutoy sa atin. Madalas ka bang nagdadahilan sa boss mo para hindi makapasok sa trabaho? Yawards. Kailangan ba bang i-memorize yan? Ayan, basic, no? Hindi yung sagot, no? Dahil kakaltasan ang iyong sahod. Dami pa namang mga babayarin na bills ngayong buwan na to. Hindi po pwedeng umabsent. Yung iba nga kahit na meron namang may lagnat siguro, masakit ang tiyan, not feeling well, pumapasok kasi takot makaltasan, di ba? Imaginein mo yung magkano yung kakaltasan sa inyong sweldo. Hindi na nga ikaw naninigarilyo, di ba? Kahit pa paano, makakasave. Magkano ba yung sigarilyo ngayong yung sa kakaha? 200 plus ba yun? 100 plus, mahal na rin, Naalala ko lang nung araw yung tabako. Yung tabako, mga kabisyo, ilagay yan sa lumboy. Tapos yop-yopanay. Words, no? Pero nung araw, nung bata pa si Uncle Totoy, hindi sigarilyo ginagamit, no? Yung lukay.
Lukay sa lubi. Oh, yung dahon sa nyog ba? Ayan, lukay sa lubi. Yun. Ha? Tapos tayhupon. Pero nung araw yun, bata pa tayo ha. Wala pa tayong alam dyan, no? Well, anyways, kung ikaw ngayon nakatutoy sa atin, punta ka po sa ating fan page at may nakalagay tayo doon na mga excuses na pwedeng sabihin sa boss kapag tinabad pumasok sa trabaho. Mga excuses na pwedeng sabihin sa boss kapag tinamad pumasok sa trabaho. Yung mga ginagawa mong excuses, mga kabisyo. Sige nga, punta sa ating fan page, no? Totoy Bato Official. Ito pa rin ang panghuling 4 na gabi para sa pagpapaalam ng inyong Uncle Totoy sa kanyang programa din, no? Totoy na Lab. Mamimiss ko kayo, Uncle, Auntie, tsaka siyempre sa ating mga pamangkin. At lalong-lalo na ang paglusi sa imong kigol. Yawardzo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!